Pag may ingay sa inyong sasakyan while driving, ito po ang posibleng dahilan. Alright, nandito naman po ang iyong lingkod, Tutu Ming, at ang programang ito ay hatid sa inyo ng Tiki Tiki for Daddy. Okay po, nakikita po natin mga idol. Yung tawag po dito ay hub at dito po nakakabit yung ating gulong ng ating mga sasakyan mga idol. At ayan po, dito po sa loob nito, mayroon pong bearing at isa po sa mga dahilan kung ba't siya maingay yung ating mga sasakyan while driving po sa highway po. At ayan po, pakinggan po natin mga idol yung ingay. At mas maingay pa po yan pag nasa highway po tayo mga idol. Actually, usually, ito po ay natatanggal po ito mga idol at pwede po nating palitan yung bearing dyan sa loob. But in this case po, hindi po natin siya pwedeng palitan kasi buo po ito. Pag bumili ka ng bago, kasama na yung hub, kasama na yung bearing at pero sa ibang sasakyan po ay natatanggal po ito at pwede pong palitan yung bearing sa loob. Ayan po. At isa sa mga dahilan kung bakit nasisira yung bearing natin ay yung palagi nating paglusob sa tubig, baha. Alright. Ito naman po si Tutu Ming at nag-iiwan po ako ng isang katagang. Aanihin pa ang damo kung wala ka namang kabayo. Alright, tama naman siya. Alright.